me, Daisy Glariada, and welcome back to my channel! Pero bago tayo mag-start, please like and subscribe. Sa vlog po natin ngayon is meron po ako i-share sa inyo na DIY face mask. Ang kailangan nyo lang po is coffee and egg. So, kanina po is ginawa ko na yung mixture ng mask kasi po kailangan po natin ilagay sa ref para malamig. Mas maganda po kasi sa skin yung malamig para fresh talaga siya. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko ginawa. Po tayo ng brush sa paglagay. So, ito na po yung coffee and egg mixture natin. So, start po natin. Tsaka nag-reduce siya ng puffiness sa face niyo. And it also adds glow to your skin. So, add lang tayo hanggang mga 3 layer po. So, sa second coat, huwag niyo lang siyang idiin para hindi matanggal yung first niyo na coating. Minimize dito ng mga acne. Pwede nyo itong gawin sa bahay nyo mga every 2 weeks. Ay, hindi. 2 times a week. Ako ginagawa ko ito 2 times a week. Masarap sa skin. Lalo na ako. Sobrang sensitive ng skin ko. Dali kong magka-acne. Lalo na pag gumagamit ako ng mga products, mga beauty products na maraming beauty products at saka iba-iba. Kaya wala akong masyadong mga ginagamit na pang skincare routine kasi ang dali kong magka-acne. So, ayan na po siya. So, let it dry lang po for 15 to 20 minutes. A few moments later.
So, ayan po, nafe-feel na po natin na nagtatayutan na ang skin. Halos din ako masyadong maka-open ang mouth ko. So, kailangan na natin i-wash at saka naka 20 minutes na din tayo. Wash muna ako. So, ito na po, na-wash na po natin at sobrang ganda sa sa face. Ang sarap ng pakiramdam, parang fresh na fresh talaga. See? Ganda. So, ngayon is maglalagay na lang ako ng moisturizer. Ang ganda talaga ng feeling sa mukha. Parang natatighten. Parang gaganyan. Tighten skin mo sa face. Sarap. So, kayo guys, gawin nyo to at least 2 times a week. Sobrang ganda sa feeling ng face. So, maglalagay na lang tayo ng moisturizer. That's it for our DIY coffee and egg mask. So, thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye bye.